a breath, it's summer, summer. Smell the perfume in. Hello mga ka-Franz TV, welcome muli sa aking channel. Sa araw na ito ituturo ko paano magluto ng bukayo. Una, ilagay kawali. Pag uminit na ang kawali, ilagay ang pulang asukal na 1 kilo kalahati. At halo-haluin hanggang matunaw ito. At kapag nag-brown na ito, at magiging latik na ito, at saka mo ilagay ang kinayod na inyog, na 4 na piraso, at halo muli hanggang maging brown na ito at maluto. Ito na ang labas niya mga ka-Franz TV, ito na ang finished products. Kung nagustuhan mo ang ating video, pa-like at share para ma-update ka sa mga video na ina-upload ko. Maraming salamat, God bless.